Hello, good morning. Ito kami ngayon sa Baguio City. Grabe, no? Ito ngayon yung yung Baguio. Dito kami ngayon sa Baguio. Another one. Okay? Grabe, oh. Ito yung yung medyo pagi ngayon, yung fog o yung mga parang ang tawag dito. Ang tawag dito yung hindi mo siya yung malabo siya doon, no. Hello, good morning. Okay?